7-Eleven. Tubig. Guys, so Mount Fuji, ayun na. Tubig dito, tubig. Tubig dito. Tubig. Ano bili po kain te? Sopa oh. Ano bili? Ito mo bili? Bibili ko siopaw. Bili ka ng gusto. Oh. Pila tayo, mapila lang ko dito. Oh, pila ka lang. Eh, magkano tayo? Ayun no? Smoothie. Pay at the counter, then blend the blend. Pwede pala. English. Ano may mute? Bili na lang tayo na 5 siopaw. Ano ba gusto mo? Onigiri, siopaw. Ikaw ba? Siopaw. Okay na sa akin siopaw. Onigiri lang te, para meron kang pangkalso sa tiyan. Dati yung juicy chicken ano, 200 na plus oh, grabe. Parang masarap kumain. Anak, isa lang? May tubig ka dun te. Ah, kape o yun, kape. Ay na lang kaya, portolino. Yun lang o yun no. Ganun no. Asan kaya si Pablo? Ayan. Parang ang sarap nito. Wala pa? Nay, mada, nay. Wala, ni kumang nay. Meron. Ah. Pisa man? Ja, pisa man. Daijoubu desu ka? Ja, pisa man wa mo 5 個ください。Kohi. Aka na yan, inumin mo. Yun eh. Kohi to, kohi nyo te oh. Saan dyan? Hot kohi? Latte? Ano kaya si father? Latte? Pare din. Hmm. Ano, ato, hotto, Latte. kape latte? Kape latte. No, ano ba to? Ah, so, Ano, tatsu kudasai. Ako na na. matagal ba tayo te? Malayo ba tayo? Malayo pa tayo. Saan ang lunch natin doon? Eh, di ko alam.